Og Inday. Inday gani. Mayong adlaw kaninyo, prinsipe ug amahan sa jamming. Good morning to you, father and friends. Father and son. Good morning to you, father and son of chums. Palihog itago na lang ko sa pangalang Katya. Please keep my name. Katya. Kay kalukalaik man kunumi ni Katya Santos. Because many people say, well, looks like Katya Santos. Ako ang Katya Santos sa Tugbok, Davao City. I'm Katya Santos here in Togbok. Davao City. Tinuod yun ay ang ingon nilang ang gaba dili magsaba. Many people say again, the Gabs silence. Gab silence. Gaba. The Gabs silence. Hindi magsaba. Para ni sa mga lalaking nagtuog di maisahan sa mga babae. This is to all the men they cannot one the girl. Hindi kinatuan. Di may isahan. Sanay ka di ha? Sayang ka na mag-eskwelahan dito. Mag-eskwelahan, baka kasama ko in English. What a kind, my goodness. Kamu naman di ay kabalo, mga lalaki. Yes, that's true. Absent siguro. Noon, bita na akong istorya. That's true. Sanay na akong ikuan eh. Nagsugod yung tanan sa diyang nakailan ako si Brian. And this is the starter, and when I met Brian. Namo ko sponsoran nga basketball team sa muang lugar diri sa Tugbok, Dulanday. I'm a sponsor in a basketball team here. You know Kaya that. mahilig jud ko sa duwa nga basketball. Because I like basketball. I like basketball game. Mo nang idol na ko na si Brian kay siya ang star player sa akong team. Yes. It's a very, very long story, Dolanday. Apa na tumigayo na nasa'y uyab si Renren. But at the time, this hustle over the world is, he have a girlfriend, just call her Ren. Ren, go away. Come back another day. Mga 5 katuig na pud sila, Dulanday. Ren and Brian is 5 years in the relationship. And that's why it's very hard. Pero makita gini mo ang lalaki. Bisag na na'y uyab. Bukaringga gihapon. The man is very playboy. You know that, Dolanday, because it's only you. Di na natulanganon pa. O di na nagsugod. Ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. O ginini. And this is Anay tabu. Back Happy.
Si Brian ba kay how can we shoot? Ganahan kasi Hindi siya ganahan ni mo, girl. Ay, Brian, ay pamasan. Maungan mo, Brian, oy. Bugaong ka si Brian. Sa pa, Brian, pag may time. Go, Brian. Go, Brian, go. Go, Brian, go. Brian, go. Go, Brian, go. Saan na siya? Trainers? Hi, mga girls. Uy! Ay, ikaw na. Ikaw na, Heidi. Ano sa layo mo, bird? Dahil kayo mong kwan ba? Imong suot, Heidi ba? Dahil mong creepy, mabukad na kayo. Go, Brian. Uy, idol ko na si Brian Manula. Ay, mas idol ako na si Brian. Hoy, Brian, pamasa! Sikira ng half-court, ay! Yes! 3 seconds! Uy! Nagpundo mo na siya, girl. Ala, oy! Oy, murang mudaog na imong team! Ay, kana, mudaog. Klaro siya kayo mudaog. Kana, Brian. Kana, isat sa kalaban. Isat kalaban. Kana, isat ka sa mga Brian. Isat! Basketball, basketball, ang sarap-sarap mag-basketball. Ang lapad ng court, ang linis ng court, ang luwang ng ring ng basketball. Pwedeng mag-reball, bago ka mag-shoot, pwedeng shoot sabay reball. Basketball, basketball, tayo'y maglaro ng basketball. Kung gusto mo'y court, kung gusto mo'y half-court, kung gusto mo sa Pasig, dun marami. Brian and Brian, Pila kayo to hits ba? kaya. Tirahan pa na ako sa gilid Suwak ng 3 points Natimiliha nila. Tuloy ba ginagawa Wala ko yung napipinsahan ko nila. Kumpiyansa mo ko sila skuha. Nagtuo sila. Sulod lang ang duwa mo. Duwa. Biya tag gawas. Bilip nyo kasi mga part kay ang imong tirada mga nagyapon. Ikaw ba? Ayaw ka sa pogi ka pa sa skilid. Saan mo ka pa rin mamamasa kilid po? Pamasa po. Pag may time po, Ano mo kape. kayo kang mo pwesto dito? Bilip kayo mataas yung mga kayong isa, ikaw Raisa niya, apat kalaban. Hindi makalaban. Ako kay inugdan. Ako kay coach ninyo. Kung wala ko nag-hospende mo. Idol na Persian. Ay, latong tingin na kay man. Ay, gadlang di mo man. Ay, kumusta naman mo, Dre? Ay, saan na ba din mo sa uban Sa mag-boy? si Kwan. Hoy, Tiban, ako sa likatiban. Walang mo lagi pasunod ko sa... Sabi ko, masalan nga, kauban pa ng bangkay nga mudak, magkukusan sa ninyo, di mo na pwede. Ay, pasulod ako ni Esteban. Ay, pasulod ako pixel. Oh, Brian, natay dula karon ka sa mo, natay dula karon sa kuan, sa ako sa Lacson. pamainit dyan, ma'am. Pangaon kani mo dira na may bab diri Pero man gipalot Ay, to kani, ila. lumis. Ana Pagkadagko yun na ni Madam mo, lumis. napakalampan. Yata na lang po sila, ha? ay yut diri yut, di pa yatag na yut. Oh, yours. Nalay ka yours. Yours. Nalay ka yours. Yours. Unay paan, oh. Yours ang tawagan na ikaw ba? Ay, yours. Hello. Yut tawag mo siya, yut Pero kani Brian, dira natay dula niya sa Lacson ha. Yix, regards daw, Yix. X7. Yours daw. Yours. Ito yours, be? Ayun sa inyo yung suwi. Kaganda, mura kang bayad. Ako, marunong tumboy. Okay, kaya. Gano'n na
pati bagaya dyan, bagay dyan kayo. Ma'am, salamat kayo ning mong luming ipakaon. Nara, nyo, no, nara siupaw Ako bang niya. please, ako na itong ipakaon po dito ganyan ito mong yata. Sila si Bangkay, sila Swiper, sila Jojo, ipakaanan to ni Ma. Ay, Pati to si Saddam, di ka naman ito katingala to si Saddam. Kabalo, bitaw ka. Wala na to ka ng, what it imbir yung memory card ato. Di-apel mga ikaw na sulupin sa lumi, mga patay gutom, bata. Amot na nila, ay, sige, kuha na nga. Gusto ka ba kayo mo? Kabalo ka. Taguara bang loop bread yun o palaman? Yours, kabalo ka yours. Ito nagdula mi dito, la. Di pang dala ang mga loop bread. Iba na, di Bangkay. Grabe, kinapatawanan mo na ka. Waro na yung Wala mga buhi gutom ba? Mga buhi gutom, no? Waro na yung patso itong bata ito si Bangkay. Nahimpatso na kayo tamaan. Katya, saan yung dula na to? Alam tayo doon sa Lacson. Ali. Tinuod na. Yan, natay ko dito sa Mount Carmen. Katong dito sa may dating nga basurahan. Tinuod na. Natal ito. Sa may New Carmen? Mount Carmen, New Carmen, diha, Tamanola. Di ko beruwa dito eh. Kamura dito. Okay naman na dito, Brad. Di ko. Ay, kasi mananaw dito. Tapos, ay, kay tao dito. Gusto na ko sintros Kalinan, sintros Tugbok, sintros Gwapo kayo doon. Uy, gwapo kayo dito. Bulaan pa kay... O di ka muna yung muduwa de. Libre, pagkuhan ka na, libre dito. Kay kag basura dito. Ako mga fruits dito. Bitaw, kinanglan ka na mo sa team. Brian, kinanglan mo duwa ka kay what the star player, mapildiw rin ta. Kuts, kayo na kaya ako makasulod ko, Kuts. Siyempre, naadyo ka kay way mo big-best container. Alam ka kayo mo kabit-bit na na. Sama di ka modula. Ano di ba ka modula? Nga, member man ka sa team. Saan may beta dito sa ilagod? Marami ka, masuntuan, marami ka gwapo eh. Dali, Brian. Di lalayo katya kay tanawan na lang ako. Basta dili magod sintro. Yours. Di ko ganahan. Yours, dula na lang kay yours, oy. Yours, pasensya na ka yours, pero sintro na sa kuan, kitaw-taw ka na. Modula Ano ka ba na. ito? Kitaw-taw lang yung kitaw-taw sa tawas. Kaka na sa kayong makainom-dom dito. Kaka na sa mo kapgo dito. Di ba? Barangay Pulis. Kuts, Modula kog mga Asa tubig diri, Kuts. modula kog kuan. Asa tubig, Kuts. Ay, sino nga kitaw-taw kay... Layo kayo na. Di bitaw katya di ko modula og kanang mga kanang di ko ganahan og laing king court ba balo ka naanan ako dito kanang mga sa downtown area ka. Kana Pinasa. wala kag montanya, wala kag gold star kana mga ingana nga mga court. Pero saan na si Brian? Broken share ana. Ano yun? Mara na ba dyan kay siya... Kuhan kay gagawang... Ngiling siya madoon sa paminaw. Madam, magiwa, madam, mapildi kita. Ano mang, ikaw ba paminaw pa good Brian. Kaya mo mga kauban. Huwag yun tayo ka bang kagagluwag basketball. Ikaw rin ba yun ka maluhay? Ikaw rin ba tayo? Maluhay ka ba? Maluhay ka. Pugsa siguro ko kung Ano yung smell? Ano yung smell? sa pagkaya Smell. tapos ko basta pugsa lang jud ko. Ha? Tanaw na lang basta tanaw na ako. Pesa kina ako uyab. Gang. Taragang. Una sabi. Katya, una nami katya. Wala na, Brian. Brian? Ay na, itohanan na yun. Hiras kitohanan eh. Gang, sakay na. Kanina na ko na sakay mo eh. Let's go. Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, yan ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Amoy ang bulaklak. Yeah. Lumagtas mga dali sa may sementeryo. Lumadlo. Ano madlok man ko? Sa may kadlokan nga mga patay naman na diha. Mau. Suga ni mo yung lain. Makikagtaras ko. Alam nga, di ba ka madola, be? Saan man na mo, be? Back out na lang ko dito. Hindi ka maduwa. Hindi man gyapon ta. Ikaw ba? Tara, asa mga kapo? Pauli na ka sa inyo? Tapos So nga, asa pa daw ng dalanan eh. Sa mga magid ni. Alam nga, pa daw sa inyo, ha? Ayaw mo, siguro pa daw sa inyo, ha? ikaw ba? Stricta kay kas personal ba? Alang, di ba yung ka maduwa yun? Pero yung... Sakay na gani, may sabutan na doon na ikaw ba? Tapos sakay, natuto ka sa inyo. Tsaka atik po gina siya eh. Sige na po sa pagulas.
Ay na, tara na. Tara na. Bubuwag siya. Tara. Bubuwag pa. Ay, Ay, dayon may ka. namog tubig. Naitubig diya sa kwan, naitubig diya sa kwan, rice dispenser, kwa alam. Dahil mga niya kwa diri kay, baliktad niya ang water dispenser, bukas ang sulod. Ang ako, water dispenser. Diya, Rice dispenser mo tubig. Dito diya kapagkuha sa kwan, rice dispenser tubig. Uy, pa mo itong Neil Patrick. Wala na miya ito, lagot kay Kota, ako itong gibok ang bildo kanin niya. Wadi ko balik ka rin, bahala siya ko. Lagot ito na ito, bungkag na ba kay ngipon? Ang bulag na rin mo din. Oh, paminaw, lagot ko eh, paminaw niya si Kada, minso ko na siya. Papayat ang agi. Dapat yung nanguyab niya, kau ba niya si katong alag Saddam? Katong sige katingala? Maglagot ko kay pag maglagot, sige pero tangaon ay magsige nga nga. Aminaw sa ba? Wala, di ba ito dahil. Di, pabor kita kay Tani. Wala na, ay hagbay na. Ay, natahan ako. Paborgod nga naman kay Uyab Taon. Isa, sa rin rin. Oo, sa mga di ay. Alam nga, si Ronron. Oh, si Ronron. Ay, bulagan ko na, para sa imo. Sure, oy. Sure, bakit magpaklay ta? Bulagan ko na gina. Isa, di-text na ako si Kwan. Abot pa ron. Si Tiban, kay ipapalit na ko gilim nun ba? Okay na ba mag-chatting na dali sa inyo? Okay ra ko, okay ra. May problema. Ha? Sino masuko dali ba? May masuko diri. Ano masuko man sila? Di po kalayon dali sa Mumbai, ikaw raw sa ano? Di ba say man naman ko'y kauban diri sa hain kay tawaan man gud mo balay. Di ba ba sa istoryahan? Sa istoryahan na ini. Red! Oh! Red! Layo kamay oy. Red! Oh, Lain min balaya berarti mura layo pagani ko mura na mo kung asdul. ikaw ka, dalawan yung kay kagat. Sige, doon na ni mo CR ha. Red, isang to, Red. Umbot ko siya may kasturya nga may laing tao. Huwag ka raman tulog. Ha? Ayun ni sila love tea ha. Ayun sila pag Red, ang damay mo nila. Red, Kamu maginahan ba mo ha? Nakain ng iyong anak. Red. Red, basi na ko, Red. Asa mo ka? Pare mo, kamo na pag-inom ra, Brad. Timban na sa timban. Diretso ako, magbalot ako. Eh, na eh. Ako nailoader dire, kanila nailoader dire. Di, dada ko lodi ay. Naiload dire. Red, Ay ba? musyat ko ka. Katsa, Saray mo ha, saray mo ha. katsa, mga tanan sa kasi mo kasturya niya kung may tao. Ako kauban dire sa balay. Naman ko din naman ko masakit dire sa una kanin balay ni. Masakit magoto. Isa rin nakapamilyahan nya. Ako rin mo sugot og tulog dire gyud. Ako amigo na nako sila. Asa si Ardili? CRD ha. Tuwas ako. Dili man good dream. Nang mo good. Di pagpantay dia tiban ha. Basi na kay makita dia ala katingala kay narabay naghikog dia sa CR. Ah! Brad! Nagbaliktad, Brad. Ang tail na dito sa bumbok. Pasin ako. Ha? Asa ano wala ka mo? Hoy ayaw mo kadlo kay nila sa mangonsa. Wala din nila sa mangonsa. Kaway pag-shot nila. Shut up na ba? Wala, kanta na, Brad. Ang damay ni. Iban! Yan to. Ay, alam mo na, nasibilize naman ang diri akong mga kauban. Sa balay, di naman nila manghilabot. Di ba manghilabot? Ditando sila, ditando. Isa ko na sila, di kasapuhan, di ka na dagan na diri. Nyamadlo ka, dili. Dili na lang, kay naman ka. Ano? Dala na itong shotting ni.
Pakyas mo. Pabrihan na ng kwan ka ng gold-plated beer. Ano? Oh. Ang kondisyon sa mga way ambisyon. Sigurado ka yan si Ren. Sigurado ka. Yan, lagi na ko si Renren. Sirakan na ba nga? Sa sugtong mo niya, uyab taron. Sugtong ka pero biyayas na si Ren. Ikaw din yung nabiyahan si Ren. Ha? Narabi nagtanaan niyo di Berdugong ano si Moya. Ikaw, bulagan ako siya kay... Uyab naman Ay, si takaran. Kwanja, dong, ay, si Daga. Ay, si Kanang Piso, dong, ay, si Kanang Piso. Ay, naman yung balatawan nila. Gusto tiyan, daga. Kung sugtong ko ni mo, uyab ta. Pero sa bebe. Ang saya. Dahil si Saka, kaya na ngayong chocolate milk ang katang bata. Ay, sirino ko. Ay, sirino, taga. Ay, ne. Pag sugtong ko ni mo, uyab ta karon. Ha? Alam mo. Ay, sa pangalan. Ano na ba? Ay, Pag sana. sugtong mo ni mo, uyab ta karon. Mudula ko dito sa Lacson. Mudula ko sa New Carmen og basketball. Bisa pa mo doon kalit. Bisa pa mo doon. Sabayan ako si Dave Frustrados, may tumudua to. Sabayan mi. Oh, siya rin mo champion. Champion kita. Dito ta sa Lacson, sa Enrile, Rebilla, Estrada. Dito tayo sila. Lacson ang kaya ko sa... Rico. Sam. Ayan. Gusto ko champion na eh. Gusto ko champion din. Okay, kaya. Tayo ko na ba champion na. Ay, ko na. Shoot ko na kung clippers na pinadami. Alam ko naman. Klaro nyo kayo, champion na yung kitaan eh. Tropi. Sa tropi, hoy, marami na ka lang po. Sa chiso, yung kanay tropi kapay kayo. Hoy, Dave, ay, sino dagan niya, Dave? Nabikugan mo ko na sagod kay... Pakauson nyo kang bus Alex niya. Naunsa na siya, nabikugan mo. Ay, hindi ko gano'n yung Padula sound. na rin ginauto si Boss Rick gani. Para... Hindi. Gusto rin tahian din ang mong naunguran. Sa tuwang team. Ay. Katya, kadali lang kayo ha. Asamang ka? Mga unsa ta dire. Hoy, bayan, ay. Abi pa ako kimo na nagbulagan si Ren. Ikaw ba, ang silos mo kadayon eh. Dili man good. Ganun mo ni man bulagi kay ngan magug ka ngayon man ang bulagan. Ako kay gayon, di ka kaulat di ay. Ay ala ko kay nga kay gayon god kay naninita mo ula to nya pagkaman wa mo na bulagi. Kami na sa... Kinanglan ako bagong sapatos sa libro. Ikaw ka... Bisod kay maneuver ba niya? Matay championship na to sa Lacson ron. Tayo. Dili sa kana anane. Nya, magsigag chat ako sa FB, di ko ka-reply no? Ano ka reply? Okay, wala mo yung laptop. Ito kayo sa mong laptop. Ano laptop dire laptop ko mo na ni laptop. Kani ang pasensya na kay kana. Buak man yung LCD ano? Aki, kaning taga Aki. Aki R. Sige na ba? Laptop ko sapatos lang, good. Sige tagaan lagi kana ko atok mo ka picture ito ka dapil medyas ha. Sure ka, tagaan yung ganun mo. Tagaan lagi kana ko lagi. Sapatos lang din.
Pati laptop. Pati picture lang ko niya. Katong dito ha. Katong laptop o ganang sapatos o medyas. Sige na, picture niya. Daladre. Sigurado ka? Lagi. Kana. Nasa bagang motor? Palitan ka ng motor. Ayun na, kailangan ko yung motor. Sige ka na. Ayo! Ay, layan lang! Oy, Brian! Naman lagi ka. Ilan sa mo sa kung uyab di ay. Brad, pangalan yun? Si Johnny na, Brad, Johnny. Uyab na ako si Gadya. John, nakuha rin na sa DVD diri, John. Wala may DVD rin ba? Kaya wala may nagparinda rin DVD. Uli na dito ba? Disturbo kayo ka. Kaya rin ako matulog ron. Asa man ka, Bray? Uli na dito, Bray. Kaya may DVD diri. Sunod na lang. Tagain na lang kong USB. Kaya magpa-download na lang ko dito sa kong mga kailang, ha? Katya, saan man yung binuang ni mo? Asa binuang? Di na ako budula sa imong team. Ayaw! Si Dave, di na ako ito padulaon, di na ako pasabayon to. Ayaw! Ano day? Ano day ko dito ni mapadulaon? Nga naman po ko musadmit po. Ano na makailaing aktor? Di naman po ko musadmit. Di na ko musadmit na. Wala na po ko. Sa Dave, ano na kailaing aktor? Ano ba yung pinakalang aktor? Ang sabi na na day? Ha? Ikaw ka na magalikan. Na magkailaing dagang uyap? Ibigay ko sa rin. Nilagay sa rin. Dagan makay ka. Gusto kayo sa isahon ako? Ha? Ayaw na. Anak ka, maninood ka na. Wala pa ko na mininood. Nakakuha lang diya. Kaya nga mo masukok ka nga na kayo uyap. Ha? Ikaw ka rin. Dagan kayo. Maloko ni mo nga na. Amo lang yan pala ng rin-rin. Ano? Ikaw rin ay kabalo? Masakitan mo gugugod. Sakit. Ay, sakit-sakit. Tabla-tabla. Kabalo ko tuyo ni mo. Laptang sapatos ng medyas lang. Ipahalat ko. Ako di ba ko nagapaningilog bayad kay kabalo man ko nga mora man na imongan. At least nalipay ka. Ako nalipay ko kay dato man po ni ako ang nauyap po. Kano ni kani nga hindi man ni kapsula. Bisa libat-libat nandong mata to pero kuan. Kita. Ay, pangitang lain dito kung gusto ka kay ako. Wala ko magminyo nami. Pangitang lain mailan di mo dito. Ako, wala na. Nagpailan lang ko ni mo kay para sa tong team pero kan wala na. Imo na. Kauna ng laptop diya. Tinuod lang, Dolanday, nasakitan pud ko. Kay dugay na po kong nakagusto kay Brian. Kadua-dua pa lang na siya sa una, crush na ako na siya. Hangtod nabot siya sa akong team. Kapag kinahanglan sa nako tong buhaton, aron mo tagampod siya. Gano sila rin kabalo? Cute-cute gyapon siya sa kuha karon sa Facebook pero wala na ako siya ginatagan. Na naman ko kay Johnny.
instruction lang nako na para sa mga lalaki. Nadili lang kamo ang kahibaw. Kay kami kahibaw pud mi. Till next time, Dolanday. Daghan kay salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. Katya. Did you think